Just natitipag. Pero ito hindi naman, hindi maabot Dito ang natitipag. Dito natitipag. Makatulong din ito. Okay. Very much po. Okay. Ayos na. Sige na. Okay. Alright. Thank you. Kasi di. Alam ko eh, yung sinasabi mo nga dito, kailangan ayusin. Doon na lang mo hindi pagkat yan. Kaya pag nagaya. Kaya pag napulan, sir.